Welcome back sa aking channel, mga ate girl. Kamusta kayo? So, dyan na kayo sa mga bahay-bahay niyo dahil may kumakalat na virus ngayon. Kaya mag-iingat kayong lahat, then laging mag-alcohol and maglinis ng katawan. So, ang gagawin natin for today's video ay nakita ko lang siya sa IG, yung IG eye makeup look na color orange. Dito siya makikita nyo. Yung may cut crease siya, then yun na. So, if you want this eye makeup look, just keep on watching. So, ayan, tapos na ako mag-cleanse ng mukha and mag-moisturize ng lips. Ang gamit ko sa pag-cleanse ng mukha ko is Micellar, Garnier, and yung Vaseline, Vaseline Lip Therapy. Then, ang susunod na gagawin natin is magpa-primer tayo. Yun ang laging natin ginagawa for makeup after pala mag-skincare. Massage lang natin ng face natin. So, after natin mag-primer, mag-foundation naman tayo. Gamit kong foundation is Maybelline Superstay, 24 Hour Superstay. Spread na natin gamit kamay. Yung natira, lagay sa leeg. Then, kumuha tayo ng brush para dyan. Ay, gusto ko muna mag-facial mist gamit ang Luxe Organix aloe vera. Patuyuin muna natin. Saglit. And then, i-blend na natin siya. Kapag nakakakita ako ng eyeshadow na ganda. Ginagaya ko kaagad kasi ang ganda talaga. Lalo na pag nagaya mo siya talaga. Naganahan ko talaga mag-makeup. Para maiba naman yung eyeshadow natin, medyo light naman siya. Kasi puro tayo dark. Kung di dark brown, mga ganun, neutral colors. Try naman natin yung ibang eye makeup look. Sa IG marami yun. Kaya kung gusto nyo magka-idea sa eye makeup look, punta lang kayo ng IG. So, ang next naman natin is concealer. Ang gamit ko concealer is BYS in the shade of Medium. So, lagi kong sinasabi, ilagay lang natin siya sa T-zone area. Parang yun na siya. Kuha tayo ng bagong brush. Hindi na siya mag-blend na maayos. Yan. Mas dumami. Kita nyo. So, ayun na nga, pinaglaruan ng aking beauty blender. So, brush na lang muna ang gagamitin natin. No choice. Ganun talaga pag may ginakas na. Spread na din natin siya dito sa mata para pantay. So, kung may nakita kayong harsh line, sindabit lang natin siya. Palinis naman ang aking kamay. So, after mag-concealer, ganda pa rin talaga yung makeup sponge kasi dumidikit talaga siya sa ating foundation. Next naman natin is magkikilay tayo. Ang gamit naman natin pang kilay is Shawill 24 or Eyebrow Cream in the shade of dark brown. So, gagawin ko lang yun sa kabila off cam. So, ayun, pwede na nga yan. So, ang gagamitin ko na ng kilay is Maybelline Fit Me Concealer. Ipapantay natin yung wala lang. Pwede nyo itong gayahin mga ate girl. Pag wala kayong ginagawa, lalo na nasa bahay lang, kung sino lang mga nasa bahay lang dyan, at walang pasok, madali lang ito. Diba? Sabi ko sa inyo, papantay ko yan. So, gawin ko lang sa kabila. Kung hindi pa kayo satisfied sa kilay nyo, tulad ng mga jowa nyo, naghahanap pa ng iba, binigay nyo na lahat. Tulad ng mga jowa nyo, naghahanap pa ng iba, binigay nyo na lahat. Joke.
mag-eyebrow gel lang tayo. Nawala tuloy ako. Ang gamit ko palang eyebrow gel is from Daiso. Mura lang siya. Nalimutan ko na basta mura lang mga tinda din sa Daiso eh. Tapos ang depende pa. Yan. So, tanggalin lang natin yung mga kalat-kalat sa mukha ko. So, ayun, siset lang muna natin yung eyes natin using light eyeshadow. Yung light lang, pwede yung puti. Para kitang-kita naman yung biniblend yung eyeshadow. Tsaka hindi dumikit sa concealer na nilagay niyo. So, ayun, orange nga ang ating eyeshadow. Orange na may, ano ba tawag ito? Yellow ba yun? Matingkad. So, itong gagamitin nating orange. Yung sa Morphe ko na eyeshadow. Kukuha lang tayo ng brush. So, magsimula muna tayo sa light para naman maganda ang blending ng eyeshadow niya. So, kung hindi mo na siya matansya, pwede nyo lang kamay. So, yan. So, kabila naman. If meron pa kayong makeup suggestion, please comment down below. Then, gawin natin yan. Parang hindi. Ganyan talaga pag class A lang. Wala namang masama kung hindi ka allergic, diba? Ang masama kung allergic ka na, bumili ka pa ng fake. Mas okay na yung murang brand, pero ano siya, hindi siya fake. Hindi siya makakasira sa skin mo. So, ayun, parang nawawala tayo sa orange siya, parang nagiging pink siya. Ang next naman natin is yung darker color. So, yun na nga, naging pink na siya, hindi siya naging orange. Papatay na orange, baka saka color blind lang ako. Hindi talaga siya orange. So, magiging pink and yellow na siya. Next step, mag-cut na tayo ng crease. Using concealer. Kuha tayo ng concealer. Yun na ang technique ko mga kagaya. So, gumamit tayo ng magandang concealer. Magagamit lang din naman kayo. Oops, nakalimutan ko ang flat brush, mga girl. So, ang pang-blend ko is flat brush. Mas better kasi pag flat brush para ma-ano nyo siya, ma-shape nyo siya. Yung technique lang din. Gilat kayo ng gano'n lang. Tapos hanggang dun nyo lang siya kukulayan. Parang outing ng tropa niyo. Kukulayan na lang kasi. So, ingat-ingat lang. Huwag kayo push ng push kasi mamaya nagkamali kayo. Masasayang na natin ang pinagirapan yun. So, itong gagamitin kong yellow. Kita ba? Parang hindi siya kita. So, sa mga klase eyeshadow lang dyan, tiis-tiis mo sa paglalagay. Basta magtiwala lang kayo, nakakapal din yan. So, sa mga nakaka-afford ng eyeshadow dyan na ganito, na original, edi go! So, gagawin ko naman yun sa kabila. So, yun na nga, tabunan na yung eyeshadow natin sa ilalim. Dagdagan naman natin. Kawawa yung shade. Kaya ang magaling yung tutorials mo. Tala na si James Charles. Yung gaya talaga nila. Gusto nilang makeup look. So, next naman natin is mag-falsies naman tayo. Falsies tayo of cam. Nakalimutan ko na naman. Mascara muna pala tayo. Mga tayo ng eyelash curler. Tsaka natin gamitan ng mascara. Ang gamit kong mascara is Maybelline Hypercurl Waterproof. Bongga yung pagka-waterproof nito at curl. Kahit yung makeup remover, hiyang-hiya. Gusto niyo yung ganito na pang swimming, go! Diba? Ganda na din yung extension. Ubus na nga yung pipcut mata ko dito. So, mag-falsies na tayo. Next naman natin, ayan, nilagay ko na siya. Favorite ko na tong, ano na to, na ba tawag dito? Falsies
napansin niyo sa makeup tutorial na to. Suot ko din siya ng mga ate girl. Then, pang ano siya, pang malakas na parang sa mga tawag kay Bretman Rock, kay James Charles, Victoria's, Nikita Dragon. Ano na? Gusto naman natin isa sa under eye natin. Gusto ko siyang ibahin. Kaso nga, may paggagayaan tayo. So, ayun na nga. Wala lang. Sure pa. So, gusto ko na din yung teardrop ko. Hindi sa gitna ng mata. Ng kakaibang kulay. Ay, hindi. Yellow na lang din. Gagamitin ko is ito. Ay, ang laban ba? Ang gusto ko din lagyan yung dito ko. Masyado siyang simple para sa So, proceed na tayo sa pagko-contour. Ang gagamitin ko pang contour ay lagi naman ito, BYS Matte Bronzing Powder. Kontian lang natin para hindi naman maagawan ng atensyon. Parang yung asawa ko din agaw yung atensyon. Yan, umiyak. Mag-blush on na tayo. Sabi ko, di ko nababanggitin yun eh. Ang gagamitin kong ano naman sa blush on ko is yung tama lang. Hindi ko nagamit na dapat sa eyeshadow ko dito is medyo orange siya. Ito. Ayan. Diba? Walang kulay. Alam nyo na, mga ano, ng backup brush. Request backup. So, ingat-ingat kayo sa pag-blend kung nalagay kayo. Tingnan nyo ko. Ayan o. Pagbubuo ko kasi masyado ko siya nagiging na ingat-ingat kayo. So, parang gusto ko lagyan dito. Hindi siya kita, pero ang ano niya, kulay niya sa personal. So, mag-proceed na tayo sa highlights. Gamitin kong pang highlights is yung Carli Bybel. Ito yung unang-unang favorite kong naging highlighter. Ang ganda niya, diba? Sige lang to. Then, nakalimutan ko ang aking nose line. Nose line ako. Ay, nahihirapan ako sa dalawang kulay na to kung ano ang gagamitin ko. So, pag-ano ko na lang siya, pagsasamahin ko na lang siya, tulad ng ginawa ko sa James Charles Ombre Lips. So, unang ginagawa doon, mga girl, light, lipstick. Gitna na. Sa mga nakapanood na nun, sa mga hindi pa, search nyo lang. O, ilalagay ko na lang sa tabing screen. Papanoorin mo. Ay, ito. So, ayun naman yung mag-aisa tayo ng buhok. Pwede na yun.